Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. My love, I think it's time that we move on sa ating biyahe center of the night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Bandera. So my love, eto na po ang biyahe ngayong gabi ng isang kabisyo nating papangalanan na lang nating Cindy. Good evening, DJ Lala. Bakit po ganon? Lahat naman po ng pag-aasikaso ko sa ka-live-in ko ay ginagawa ko po. Lahat ng atensyon ko at oras inilalaan ko po sa kanya. Pero bakit po hanggang ngayon wala po siyang tiwala sa akin? Tuwing nag-aaway po kami, lagi niya pong kinukuha lahat ng pera niya sa akin. Bukod pa po doon, di niya po matanggap yung nakaraan ko. At lalong hindi niya po matanggap na may anak po ako sa labas. Ang masama pa po nito, binablock po siya sa FB at Messenger ko, na para bang ayaw niyang may connection kami sa isa't isa. May 4 po akong anak sa kanya, pero live-in pa lang po kami hanggang ngayon sa 15 years ng aming pagsasama. Madami na po sanang gustong sabihin, pero ito na lang muna po. Ano po bang dapat kong gawin? Kasi hirap na po ako sa aking sitwasyon at sa pakikisama sa kanya. Dahil hanggang ngayon, ni hindi pa po alam ng pamilya niya na may anak po ako sa labas. Yon ang gusto niyang ilihim. DJ Lala, sana po matulungan niyo ko. Magandang gabi po and more power to your show. Well, Cindy, it's been 15 years and siguro sa loob ng 15 years na yon, you've been trying to make this person realize that aside from your 4 kids with him, you still have 1 more. And you want to acknowledge that. Gusto mong magpakananay sa nauna mong anak. And obviously, hindi siya ready to accept that. Dalawa lang tong nakikita ko. It's either tinago mo sa kanya na meron kang unang anak hanggang sa nagkaroon na rin kayo ng anak ninyo na sarili. He has no idea of what he is getting himself into when he met you and when he said yes to you. Hindi niya alam na it's gonna be a package deal. Or 2, hindi niya siguro ina-expect nagugustuhin mo pang magpakananay sa una mong anak habang kasama siya. Well, my love, kung wala sana kayong iba pang anak, I would tell you na piliin mo yung anak mo, tumayo ka na lang sa sarili mong paa, pagsumikapan mo na lang buhayin yung anak mo. Pero this time around kasi it's gonna be hard. Kasi meron ka pang 4 na anak sa kanya. At kung hihiwalayan mo siya para mapanindigan mo yung pagiging ina sa una mong anak, mahihirapan ka sa 5. Kasi the reason as to why you are that scared, the reason as to why ganyan ka din na mag-appease ng partner mo, it's because alam mo na yung partner mo ay yung isa sa malaking dahilan ng ikinabubuhay ninyong pamilya. Kung mag-alam niyo yung feeling na wala kang choice kasi without that person, kung di mo siya pakikisamahan, di kayo mabubuhay. Wala kayong kakainin, hindi mo masusustain yung pangangailangan ng anak mo. I do understand. And I know why this is so hard for you. Pero there are certain things kasi na hindi natin maipipilit sa asawa mo. Lalo na yung tanggapin niya yung nauna mong anak if he doesn't want to. And even if sabihin niya, sabihin na natin, sige na nga, ang kulit mo kasi. Mararamdaman pa rin ng bata na he is an outsider sa family mo ngayon. Mararamdaman pa rin ng bata na hindi siya tinatanggap
ng lalaking kinakasama mo. It's hard to bridge two worlds just because you want to. Lalong-lalo na kung yung dalawang mundong yon hindi naman willing magtagpo. I'm not saying abandonin mo yung nauna mong anak, of course not. Pero I think you have to find a way to support that child without forcing that child sa partner mo. Maiintindihan niya to paglaki niya na hindi man siya tinanggap ng partner mo bilang anak, hindi mo siya tinalikuran bilang ina. You can always be a mother to that child. Regardless of the distance naman, my love. If you have parents, if you have, sabihin na natin kamag-anak, that are willing to take care of that child for you, pwede mo namang gawin yun eh. Pwede kang mag-arrange ng living para sa kanya. Pwede mo ding hindi itago yung detalye about that child's existence sa mga kapatid niya. Pero bigyan mo sila ng panahon, lahat sila, para tanggapin yung coexistence ng isa't isa sa buhay. We cannot force that. We cannot force them to accept everything just because you wanted to. Even if it's right, it's just but right na magkakasama kayo kasi magkakadugo kayo, pamilya kayo, connected kayo, mahirap yan ipilit sa tao eh. Acceptance is something that you cannot force to someone. Siguro for now, wag mo munang ipilit, my love, pero wag kang tumalikod dun sa bata bilang isang ina. And gugulin mo yung mga susunod pang taon to become the better version of you. Try to find ways, my love, kung paano ka tatayo sa sarili mong mga paa. Para pag dumating yung panahon na itong lalaking to ay hindi na talaga mag-function bilang, alam mo yun, ama ng tahanan, haligi ng tahanan. Hindi ka maiiwan with nothing. Hindi ka maiiwan ng, alam mo yon, nang wala kang ibibigay sa mga anak mo. At hindi ka din matatakot na umupose sa kanya kasi alam mo sa sarili mo na even if iwan mo ko, I can do this on my own. Now I can. Kasi right now, nadadama ko, my love, Cindy, you are not yet ready. Hindi ka pa ready. Pwede mong bigyan ng pagkakataon yung relationship ninyo mag-flourish over the years but both at the same time. I want you to find something that can give you a sustainable life even if ikaw na lang ang bubuhay sa pamilya mo or ikaw na lang yung bubuhay sa mga anak mo. Ito kasi ay paalala ko sa lahat ng mga babae. Do not let your guards down. Naiintindihan ko meron kang mabuting asawa, naiintindihan ko pinangakuan ka ng asawa mo ng magandang buhay, but you cannot rely on your husband alone. And this time, sa panahon ngayon, sa nangyayari sa paligid natin, kailangan natin maging sustainable mga babae. Huwag natin hayaan na alam nyo yun, wala tayong mailalaban, wala tayong mailalabas. Huwag nating hayaan yung feeling na kapag nawala yung partner natin sa atin, wala na. Hindi na natin kakayanin on our own. Wala na tayong magagawa kasi hininto natin yung kapasidad nating tumayo sa mga sarili nating paa. Nasanay tayo ng may dinadantayan. Kaya kapag nawala yung dinadantayan natin kasi ginagawa niya na lahat ng kailangan niya at gusto niyang gawin dahil siya naman yung nagpo-provide, so meron siyang ego na ganon. Merong malaking ulo na nakasabit sa balikat niya na ako naman nagpo-provide para dyan eh. So gagawin ko lahat ng gusto ko. Para pag dumating doon sa puntong yon, pwede mong sabihin, di umalis ka na lang. Kung hindi mo ko kayang tanggapin, hindi mo kayang tanggapin yung pagkatao ko, kung hindi mo kayang maging proud na ako yung partner mo, despite of everything I've done for you, sa kabila ng lahat ng pagsasakripisyo ko para sa'yo, then umalis ka na lang. The door is wide open for you to leave. Pero that can only be done kapag alam mo sa sarili mong kaya mong tumayo sa sarili mong paa. Naintindihan mo ko, Cindy? Sa ngayon, wala ka pang magagawa, my love, obviously. Kasi kapag nawala yung lalaking yan sa buhay mo, nawala yung tatay ng 4 mong mga anak, mahihirapan ka. And that is for sure. Unless willing yung mga magulang mong tulungan ka, that is for sure. So my love, gugulin mo yung mga susunod sigurong panahon para iahon yung sarili mo.
para bigyan ng buhay yung sarili mo. Para maging sustainable ka, my love, with or without that guy. Kasi ngayon nagpapakita na siya ng mga hindi magandang qualities eh. Nagpapakita na siya ng mga hindi magandang pag-uugali. Sawa na siya, pagod na siya for some reason. So wag mo nang intayin yung panahon na parang iiwan ka ng walang-wala. Naintindihan mo ko, my love? Right now, kailangan mo ng kumilos, hindi lang para sa iyo, kundi para sa mga anak mo. I still hope that one day, yung 4 mong anak ay makilala yung panganay mo, na magkasama-sama kayo sa ilalim ng iisang bubong. That day will come, my love. Pero right now, just do the best you can to make the best out of both worlds without forcing them to collide. Without forcing them na magkasama-sama kasi this is not the right time. Naiintindihan kita. With all my heart, I sympathize. Pero hindi ito yung tamang panahon para ipilit yan. Hindi pa kaya. Naintindihan mo ko, Cindy? You have to be strong. And please, ito totoo na to, Cindy, real talk na lang. Real talk na to. Sa hirap ng buhay ngayon, kung ganyan na yung sitwasyon ninyo, hindi na masyadong maganda yung pagsasama ninyo, hindi mo na din ma-handle yung 4 mong anak plus yung isa mo pang nasa malayo, my love, tama na. Ikota mo na yan. 'Di ba? Wag mo nang dagdagan. Kasi sabi ko nga sa'yo, kung nagpapakita na ng hindi magandang ugali yung lalaking yan, mahihirapan ka kung meron ka pang sanggol. Naintindihan mo ko, my love? Mahirap na yung buhay ngayon. Kailangan nating maging practical at kailangan nating i-ensure na yung buhay na dadalhin natin sa mundong to will have a better life, better than what we have. And that can only be done if we can sustain their living. If we can ensure na mamumuhay sila ng maganda. If hindi, then we stop. We should be responsible people, parents, and adult. Naintindihan mo ko, my love? Right now, ganyan na lang muna, Cindy. Ayusin mo muna yung sarili mo, ibangon mo muna yung sarili mo, gawin mong matatag yung sarili mo even when you are on your own. Stay connected with your kids. Dun sa 4 at sa una. Try to repair your relationship with your current partner. Huwag ka masyadong umiyak. Huwag ka masyadong mag-isip. Just try your best kasi I know you are trying. But in life, we just have to try harder. Huwag ka mag-alala. Darating din yung umaga sa inyong lahat. Kapag medyo older na yung mga anak mo to understand. You'll see, you are doing the greatest job on earth, and you are doing the best you can. Okay? Mahirap yung sitwasyon ni Cindy eh. Hindi niya kasi pwedeng kalimutan yung una niyang anak, pero hindi niya din pwedeng ilagay yung mga anak niya ngayon sa alanganin by doing what she wants. Sometimes talaga, we have to let go of what we want in order to give way for what we need. Priorities, kumbaga. And katulad nga ng sinabi ko, girls, please do not let yourself be defenseless sa mga ganitong panahon. Sa panahon ngayon, hindi naman tabu na mayroong babaeng nagtatrabaho. Hindi na tabu na ang babae ay merong goal, kumakareer, rumaraket. Hindi na tabu yan. Hindi na yan frowned upon ng society at ng kultura natin. Supported na yan ng kultura natin. So, let us empower ourselves, ladies. I know that you are doing the greatest job on earth, and that is being a mother. But sometimes we are more than just that. We are more than just wives. We are individual who can achieve greater goals in life. Naintindihan niyo ako, my love? Huwag niyong hayaang defenseless kayo at huwag niyong hayaang sobrang dependent niyo sa partner niyo.
Bigyan nyo ng individual success ang isa't isa. Bigyan nyo ng stability ang isa't isa. Hayaan nyong sa partnership ninyo ng partner mo, alam nyo sa sarili ninyong mawala ang isa, kakayaning tumindig ng isa para sa pamilya. That is how you build a relationship when you want a family of your own. Naintindihan nyo ko? Sa mga kabisyo natin na merong problema katulad ni Cindy, gaano man kahirap yan, gaano man yan kakomplikado, hahanapan natin ang solusyon yan. Hindi man natin yan matapos ngayon, you know, na after nating mag-usap, kung hindi man solusyon ang meron kang direksyon.